Bago kami mag-open ng shop, ayun yung shop namin sa tapat. Aga pa kasi wala pa masyadong tao. Ano na ako ngayon, malamig. Kain muna kami ng breakfast. Busy siya. Nagpapasubscribe. Subscribe na kayo. So, ayan. Mamaya na ulit. Kain muna kami. Tapos na kami mag-breakfast. Ngayon, paninda namin. Start na kami ng araw. Sa ngayon, sakto, meron kaming first client. Naka-receive kami ng Samsung A40. Ito siya. Bagong-bago pa. Nag-offer na rin kami ng tawag dito, ng anti-golpe na karkasa. Mas recommended talaga siya sa mga cellphone. Gawa ng lagi na lang dito nababasag sa mga gilid-gilid. So, meron po kami mga ganyan na karkasa. Order na po kayo sa amin. Pwede nyo i-visit yung Facebook page namin para pwede po kayo dun mag-message sa Pixel Mobile. So, ayan. Thank you everyone for watching. Please subscribe, hit the bell button,